So today, pag-uusapan natin uh, the power purpose, yung eternal purpose. Nakakamangha po talaga ang Panginoon kasi ang mga tao po kung titignan natin, ang pagpaplano lang nila ay hanggan sa nakikita nila dito sa mundong ito. Ngunit ang Panginoon po, pag natanggap natin si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas at talagang to ay totoong nagbago, makikita natin na ang buhay natin ay hindi natatapos sa mundong ito hanggang kabilang buhay, meron pa rin pagpapala tayong matatamasa base kung paano natin ipinamuhay ang kagustuhan ng Panginoon para sa ating buhay. Kaya nga po, napaka-importante. Alam natin ang ating dahilan kung bakit tayo namubuhay dito sa mundong ito. So, define po natin ang purpose para pare-pareho po tayo ng pangunawa. Ang ibig sabihin po niyan from the Cambridge Dictionary, an intention or aim, a reason for doing something or allowing something to happen. Ah uh, pagdating naman po sa Greek word it comes from the Greek word prothesis which means setting forth of something in public setting forth putting out presentation so dini-declare po natin ano ba yung ating purpose ano yung dahilan kung bakit tayo nabubuhay ano yung mga planang natin Next uh, definition is that which is plan in advance plan purpose resolve will yan, so napaka-importante po na meron tayong purpose, meron tayong plano. At ang pinakamagandang plano po ay ang galing sa Panginoon kasi ito yung magbibigay sa atin ng pangunawa kung ano ba ang kakayahan natin. Saan ba tayo dapat patungo? Saan ba tayo magiging maligaya? Kadalasan po kasi kapag ako po ay nagbibigay ng ano no, coaching sessions or counseling sessions sa mga tao na nagpaplanong patungo sa kanilang kinabukasan, ang kanilang dahilan o no, ang kanilang palo ng pag-iisip ay meron silang papatunayan sa kanilang sarili laban doon sa mga perspective ng ibang tao. So, ang purpose nila, kung titignan natin, from the three sins that, you know, Satan has tempted Christ, yung lust of the eyes, lust of the flesh, and the pride of life, it focuses on, focuses on the pride of life. Sinasabi ko na lang po sa inyo ngayon pa lang, sa mga nagbabalak na gusto maging matagumpay para meron kayong mapatunayan, para meron kayong ipagyabang. Nakakapagod po ang ganong klasing dahilan ng pamumuhay. Nakakapagod nakakalungkot at syempre hindi siya kadalasan nakakatulong sa atin dahil nakakalimutan natin yung tamang pamumuhay. Kaya nga po ang purposes ng Panginoon ang pinakaimportante. So bago po tayo magpatuloy at maunawaan po natin ano nga ba ang eternal purpose na isang anak ng Diyos o ano ba ang eternal purpose according to God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit tayo po ay mandalamit. Panginoong Ama, kayo po ang aming tinataas. Wala pong iba sa umagang ito. anong ano mga oras, Panginoon, Nanonood, ang aming viewers, Lord God. We pray na kayo po ang magbigay ng pagpapala sa amin. We pray, Panginoon, na bigyan niyo po kami ng pagbabago. We pray po, Panginoon, na maunawaan namin ano nga ba ang halaga ng buhay na ito kung hindi namin alam bakit kami buhay, ano yung dahilan ng aming pamumuhay, at kung paano namin ito maipapamuhay na marami po Panginoon pagpapalaing tao, na marami may kinabang Panginoon sa amin, na marami kaming tao madadala sa aming Panginoon lakbay patungo sa tagumpay. At ang hiling ko po, Panginoon, sa oras na ito, sa lahat po ng nanonood, kayo po ay maranasan niyo ang Panginoon. Sa lahat po ng nanonood ngayon, hayaan niyo na ang Panginoong Diyos ang mangusap sa inyo at matagpuan niyo, masumpungan niyo ang pinakamagandang plano niya para sa buhay mo dito sa mundo at sa kabilang buhay kapag ikaw ay pumanaw na sa katawang lupang. Meron tayo. Ito so, po ang dalangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. So tuloy po natin ang ating uh, napaka-importanting pag-uusap sa mga bagay na ito. So, uh, ang mga kumpanya po ng mga mahusay, they plan ahead. They have 5 to 10, 15 years of planning. Pero si Lord, grabe ang plano niya. Because ang plan niya, sa bawat anak niya, yung mga nila lang na tumanggap sa kanya bilang Diyos at Tagapagligtas, ay hanggan sa kabilang buhay. Ang paraiso ay nagaantay sa lahat ng mga tumanggap sa Kanya bilang Diyos at Tagapagligtas. Ito po yung ating Carrier Verses from Psalm 139, 13 to 16. Babasahin ko po sa inyo. Uh, this is coming from the Message Version. And if you are able, pwede po kayong tumayo and uh, read with me. Sabi po rito, Oh yes, you shaped me first inside and out. You formed me. in my mother's womb i thank you high god your breathtaking body and soul i am marvelously made i worship in adoration what a creation you know me inside and out you know every bone in my body you know exactly how i was made bit by bit how i was sculpted from nothing into something like an open book you watch me grow from conception to birth all the stages of my life were spread out before you. The days of my life all prepared before I'd even lived one day. May the Lord add revelation and majesty sa pagbabasa ng kanyang salita. So ano nga ba ang eternal purpose natin ayon sa Biblia, remember meron po talagang napaka importante gagawin tayo sa mundong ito na meron, pong, uh, ma may meron po tayong reward na matatanggap in the afterlife. Pag-usapan po natin may present impacts my eternity and eternal versus temporal living. Pag-usapan po natin may present impacts my eternity. Lahat po ng ginagawa natin sa mundong ito, meron po itong kinalaman sa kabilang buhay pag tayo po ay pumanaw mula sa lupang katawang ito. Sabi po dyan sa Matthew 6, 9-21 from the New Living Translation, uh, read with me. At habang binabasa niyo po, hayaan niyo na si Lord ang kumausap sa inyo at hayaan niyo na mabuksan ng puso at isipan niyo habang uh, ninanamnam niyo ang salita ng Diyos. Sabi, to, sabi, sabi po rito, don't store up treasures here on earth. Where moths eat them and rust destroys them, and where thieves break in and steal. Store your treasures in heaven where moths and rust cannot destroy, and thieves do not break in and steal. Wherever your treasure is, there the desires of your heart will also be. And may the Lord add wisdom to the reading of his mighty word. So napakaganda po ng sinabi ni Jesus habang siya po ay nagbibigay ng sermon sa ano no sa bulubundukin or sa plateau or sa Sermon at the Mount. So nakita po natin dito kung gaano kaimportante sa Panginoon ang mga desisyon natin at most specially sa verse 21 nasaan ang puso natin. Ang sinasabi po kasi ng Panginoon dito, ang puso na nakaangkla sa Panginoon at nakatutok sa kabilang buhay ay puso ng isang tao na handang magbigay. Puso ng isang tao na handang tumulong sa kapwa na walang panunumbat. 'Yung puso na handa siyang gumawa ng kabutihan kahit siya ay makatanggap ng kasamaan mula dun sa mga tao sa kanyang kapaligiran, maaring ka mag-anak, maaring troll sa internet, whoever that may be. This is a person na ang kanyang puso, ang kanyang treasure, 'yung laman ng kanyang puso ay mga bagay-bagay na gagawa siya ayon sa kalooban ng Panginoon. Hindi po dahil gusto niya makakuha ng reward kung hindi 'yun na po kasi ang kondisyon ng puso niya. Pansin niyo po sa mga nanonood ngayon, ano po ba ang laman ng ating puso? At kadalasan gusto niyo malaman kung anong laman ng puso mo, painggan mo ang iyong sarili, ano ang lumalabas sa iyong bibig? Ito ba ay pera, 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 pera? Yan ba ang laman ng iyong bibig? Yan ang laman ng puso mo. Ngunit kung ang laman ng puso mo ay tumulong, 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 ipamahagi ang pag-ibig ng Panginoon, magdala ng kapayapaan sa isang bahay na magulo, ikaw yung tao na nagnanais ka na magkabalikan o magkabati yung mga mag-aaway, magkapatawaran at humingi ng tawad, yaan ang laman ng puso mo. Dahil lalabas at lalabas sa bibig mo, sa mukha mo, yung itsura mo, di ba? Kaya nga po may mga tao, uh, hindi naman Uh, masama ang loob pero mukhang masama ang loob, nakasimangot, nakabusangot parati, makikita natin doon sa expression ng mukha nila na hindi sila mukhang kaaya-aya. Minsan makikita mo yung kahit yung kilos nila, yung balikat nila, parang bitbit -bit nila ang mundo. Ngunit ang isang tao na alam niya na ang kanyang buhay ay hinahanda niya para sa kabilang buhay na pupuntahan niya kapag namatay siya, alam niya na ang puso niya ay para sa Panginoon. Ang hirap pong mabuhay para sa Panginoon kung hindi tayo gagawa ng mga bagay na gusto niya. Ibig sabihin, kung tayo po ay nasa uh, konsepto ng mundo, malabo po na ang puso natin ay para sa kabilang buhay. Kaya nga po sabi ng Panginoon dyan, don't store for yourself treasures in heaven. Sa mga naikinig dito ngayon na meron ng kaidaran, alam mo na lahat ng pinundar mo ay iiwan mo sa tagapagmana mo wala kang mabibitbit sa kabilang buhay bakit ka magpupundar ng sapatos ilang sapatos ba kailangan mo at ano ang kinalaman niyan sa kabilang buhay lalo na kung ikaw ay anak ng Diyos kung bumili ka ng dalawa o tatlong sasakyan ano yung dahilan bakit binili mo yung sasakyan ito ba para may pagyabang ka o para yung sasakyan na binili mo ay magamit sa missions magamit sa pagtulong sa isang kapatiran na nangangailangan ng sasakyan dahil pupunta siya sa ospital yung kasakyan ba na binili mo, ito ay hindi lamang simbolo o ilaw ng pag-asa kung hindi ito ay ginagamit mo para ikaw ay magdala ng mensahe ng Panginoon, magdala ng kagalingan sa mga tao na naghahanap ng kanilang you know, healing sa buhay. There are so many things that people, you know, desire and they have motives. At kung ang puso natin ay magkamal, maging center uh piece ang ating sarili o ang ating pamilya wala namang masama doon no? so from the perspective of the world but a person whose heart is filled with the treasure of heaven's uh call makikita niyo po ibang iba alam niyo po kapansin ko no? sa mga taong mapagbigay sa mga tao na matulungin ang sasayan nila punong puno sila ng kagalakan hindi ka makakarinig ng reklamo sa kanilang buhay sila ay natutuwang magpasalamat. Ano man ang circumstance nila, nagpapasalamat sila. Naalala ko po tuloy, meron akong isang napanood, no? Uh, isang part siya ng isang documentary. Nagulat ako doon sa attitude noong, ano, noong magulang na kinuha yung kanilang anak na hindi, hindi ko alam kung panganay ba yun o no? bunso, uh, pero kinuha yung anak nila na early, around I think mga 7 or 8 years old. Pareho po sila ang at ang anong kanilang sinabi dahil ang puso nila ay nasa kabilang buhay? Simple lang. Nagpapasalamat sila sa Panginoon sa pito walong taon na inirigalo ng Panginoon sa kanila yung saya ng pagkakaroon ng anak. Isa pa pong patutuo na hindi ko makakalimutan si Jeremy Camp sa mga kinakakilala po siya sa inyo. Siya po ay isang gospel singer sa Estados Unidos. Nagpakasal po siya sa kanyang college sweetheart ah uh, sila po ay you know um, early in the marriage at nalaman niya na may cancer pala yung kanyang asawa at kinuha ni Lord hindi hinil ni Lord from the cancer but si Jeremy Camp sabi niya that was the darkest day of his life but he found the most ano brilliant or most illuminating experience ng buhay niya because it actually brought him the realization of thankfulness. So, hindi siya naging bitter sa Panginoon. Hindi siya nagtampo dahil kinuha ka agad ng kanyang asawa, na college sweetheart niya. Ngayon po kasi, meron na rin siyang asawa at meron siyang anak. Sila po ay walang anak, if I remember the story correctly. Pero na-condition na po kasi yung puso niya to put God first in his heart. And the return of the blessing is not only limited to dito sa mundong ito at sa bagong kondisyon ng kanyang pananaw sa pag uh, iisip at naging inspirasyon po ang buhay niya for people who have ano no uh, who have gone through losses and needs to overcome so ganoon po kasi siya hindi siya nagreklamo hindi siya gumawa ano, bagay-bagay na madidiskarin lang kanyang buhay ngunit siya po ay patuloy na nagpasalamat sa Panginoon next po na verse on My present impacts my eternity. Philippians 3, 17 to 21, NIV version. Sabi rito, join together in following my example. Sabi po ni Paul sa Church of Philippi. Sundin nyo ang aking example kasi si Paul po, alam niya na ang kanyang buhay habang ito ay, you know, slowly fading away while he was on this planet when he wrote this letter to the Church of Philippi. Sinasabi niya na, look, follow my example. Alam niyo ang ginawa ko. Sabi niya, brothers and sisters, and just as you have as a model, keep your eyes on those who live as we do. Tingnan niyo yung mga tao na nalagpasan yung mga bagay sa mundong ito. Yung mga hindi naging karnal o hindi naging makamundo. Yung mga taong ibinuhos na ang kanilang buhay para sa Panginoon. Sabi dyan, For as I have often told you before, now tell you again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Their destiny is destruction, their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is set on earthly things but our citizenship is in heaven and we eagerly await a savior from there the Lord Jesus Christ who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body and may the Lord add power to the reading of his mighty word sinasabi ni apostle paul dito in order for us to keep you know yung uh, holiness and righteousness, we have to depend on the grace of God. At kailangan natin iwasan yung mga taong makamundo. Yung mga tao na magdidiskaril doon sa path ng, na inilatag ng Panginoon sa ating buhay. Itong mga taong ito, ang sabi nila, their mind is set on earthly things. Therefore, hindi nila maiintindihan kung ano yung dahilan kung bakit tayo nabubuhay para sa Panginoon o para sa ating reward in heaven or meron tayong ginagawa sa mundong ito that inspires other people to be uh, followers of Christ. Iiwas po tayo sa mga taong ito at pinapaalala po ni Apostle Paul na dapat po nakatingin tayo sa mga tao na nagmomodelo ng buhay na nagpapasakop sa Panginoon. Kaya nga po sa buhay natin, napaka-praktikal na umiwas sa mga chismoso, chismosa, sa mga sinungaling, napaka-praktikal na umiwas sa mga nag-aaral dito, yung mga mahilig mangopya, nagpapakopya, yung umaasa na gumagawa ng, uh, ng project nila yung ibang tao. Dapat itong mga taong ito ay ating iniiwasan dahil hindi ito makakatulong sa ating pamumuhay dahil maaari nila tayong maimpluensyahan na magkasala. Iniiwasan natin sila sa bagay na maari tayong maimpluwensyahan magkasala. Yun po yung emphasis. Hindi po natin sila iiwasan na parang sila ay may ketong. Lalapitan natin sila para tayo naman na makaimpluwensya sa kanila na maisuko nila ang buhay nila kay Kristo. Kasi yun po ang pinakatamang dapat natin gawin. Kung tayo po ay nag-aalala sa ating mga kaibigan, mag-aalala po tayo sa mga kakilala natin. Kaibigan man o kung mag-anak, mahal man sa buhay, o di kaya ay isang you know, acquaintance, kung nag-aalala po tayo sa kanilang kinabukasan, mag-aalala po tayo kung saan pupunta ang kanilang kalulawa kapag namatay sila sa katawang lupang ito. Dahil pag hindi po nila tinanggap si Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas, sila po ay mahuhusgahan sa kanilang kasalanan at ang kanilang kaluluwa po ay pupunta sa impyerno. Yan po ang sinabi ng Biblia sa ano no sa uh, you know Romans 3:23 for the wages of sin is death but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord or Romans 6:23 at if I'm not mistaken. So everyone has fallen short of the glory of God. So I might have inadvertently switched the verses. But no, Let's not get into that at this stage. Tingnan po natin yung pananaw ng mga tao sa ating kapaligiran. At umiwas po tayo doon sa nagdadagdag ng ano, no, ng, ng apoy doon sa galit natin o doon sa drive natin na uh, patunayan ang ating sarili. Yung tayo ay nagnanais yumaman para maiangat natin ang ating sarili para masabi natin doon sa mga tao na once upon a time judged us that they were wrong and we are right and now look at us. Now, ang isang tao po kasi na ang kanyang kasalukuyan ay naghahanda para sa kabilang buhay, wala sa kanila yun. They don't really care because they have forgiven these people. Ang sarap po kasi talaga kapag ikaw ay nakapagpatawad sa mga taong lumapastangan sa'yo. Ang sarap dahil ang gaang napakiramdam. At hindi lang magaang malaya ka. Malaya ka na makakilos ka. Nalala ko po yung uh, story ng isang kaibigan ko na kapag nakikita niya yung kapatid niya, nagingit ang ulo niya. At napatawa niya yung kapatid niya. Pag nakikita niya yung kapatid niya, na, naaawa siya. Kasi kailangan niyang uh, itaguyod yung kanyang pamilya. So, tumulong ang aking kaibigan imbis na mainis o tapakan niya pa ang kanyang kapatid. So yun po yung nagagawa ng puso ng buhay na nakatingin at nakaangkla sa kabilang mundo. In the paradise of the afterlife. Next bit po, pag-uusapan naman natin. This is very important. Ayan, eternal versus temporal living. So, ang Panginoon po, binigyan niya po tayo ng dahilan kung bakit tayo mabuhay. Diba? So, pinag-uusapan po natin dito ay eternal purpose. Pinag-uusapan natin dito kanina na kung ang puso natin ay nakaangkla sa mundo, then ang ating kabilang buhay ay hindi magiging ganun kasagana. Ika nga kung titignan po natin. Because the Lord has promised rewards in heaven. He has promised crowns for those who will be faithful to Him. He has promised, you know, mansions. In heaven. Atina Sabi said, 1 John chapter 2, verse 15 to 19, read with me while you are on mute. Sabi Po rito, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives for. ever. And that is so true. Napaka-importante po na iwasan natin yung mga bagay na magbibigay sa atin ng heartaches. Lust of the flesh, loves of the eyes, and the pride of life. You know, people will disappoint. People will definitely hurt you. People will definitely fall short of your expectations. Because human beings are frail. Marupok po ang mga tao. Ngunit kapag ikaw ay naka sa Panginoon, ang pag-ibig mo ay nasa Ama, alam natin na maari tayo masaktan ng pinakamahal natin sa buhay, mga tao that we have become very, very fond of or loyal to or we have lavished them with love and everything that we can master. Ang importante po is we know that by the love, the agape of God inside our hearts, we can forgive them. At kung sakasakaling tayo yung gumawa ng kapalpakan, we can ask for forgiveness. Kaya nga po dapat tayong umiwas sa mga bagay-bagay that will disrupt us uh, we had a biblical parenting session kahapon and I was I was going through the webinar na alala ko yung responsibility ng isang magulang kapag siya ay nagkaroon ng supling kung paano niya papalaking matino, matapat at makadyos at mapagmahal ang kanyang anak. At pagtitignan po natin kung gaano ka buti ang ating Panginoon. Kung gaano niya po tayo kamahal, lahat na binuhos niya. Sa lahat po nang nanonood ngayon dito, you have been invited one way or the other or maaring nakita mo ang video na to sa social media, hindi po yan coincidence because God our Father in heaven, Jesus our Lord and Savior, the Lord Holy Spirit has prompted you to come today at panoorin tong mensaheng ito. At kung sino man ang na nagdala sa iyo rito, yung taong 'yan na nag-invite sa iyo, mahal na mahal ka at ginamit 'yan ng Panginoon para marinig mo ang mensaheng ito. At kung ikaw naman ay nakapanood dito because of the social media presence of our church, then the Lord has led you to watch this video. Ganyan po tayo kamahal ng Panginoon even perfect strangers, pagsasamahin niya at one point in time so that one may benefit from the other during that time and that they get their healing. They get their deliverance. Yun po, ganun po kabuti ang Panginoon. Kaya nga po, sinulat niya ang Biblia para pagbinasa natin, maunawaan natin that there is more to life na bumili ng sasakyan, pag-arali ng anak kung may anak ka, o kung ikaw mismo pag-aralin mo ang iyong sarili kung ikaw ay working student. There is more to life than living this life dito sa munong ito because God has promised eternity. Kaya nga po kung titignan natin, when we do the will of the Lord, we will live forever. And when God says we will live forever, mararanasan po natin ang paraiso mararanasan po natin ng heaven. Anong sabi sa verse na binasa natin kanina? We will be trans ano, we will be transformed in our glorious form. Sa langit po, wala nang gabi, wala nang kasalanan, wala nang karen sa kabilang mundo, wala nang mga bagay-bagay na maghahatak pababa sa atin. When we go to heaven, there is absolute peace. Pero ito po, huwag niyo kakalimutan. Because of God's love, when you start to live for eternity, nararanasan mo na what you can experience in heaven. So, kung sa, sa langit, mapayapa, may kapayapaan ka na. Kung sa langit, punong-puno doon ng pag-ibig, kasiguraduhan, punong-puno doon ng liwanag, dito pa lang sa mundong ito, mararanasan mo na siya. Kasi ang palo ng utak mo, ang puso mo, ay tumitibok na para sa Panginoon. Kaya nararanasan mo na ano ang ibig sabihin na mabuhay sa kanyang presensya, mabuhay doon sa kanyang proteksyon. Pero hindi po sinasabi ng Panginoon na kapag tayo ay nabubuhay ayon sa, sa kanyang kalooban, tayo ay magkakaroon ng buhay na pa-easy-easy lang. Hindi. Sinabi rin po ng Panginoon that we will suffer trials, persecutions, and hardships. Kasi ito po yung pagsubok ng Panginoon para sa mga anak niya na alam niyang punong puno ng pananampalataya at tiwala sa Kanya. At dahil sa mga bagay na makikita ng ibang tao na hindi pa nakatanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, magiging inspirasyon ang buhay ng mga anak ng Panginoon na nalagpasan ang pinakamapait, pinakamadilim, pinakamahirap na maaring ipamuhay o maranasan ng isang nilalang. And when you do the will of God, you will be able to overcome. Tuloy natin. Sabi dyan sa verse 18 to 19, Dear children, the last hour is here. You have heard that the Antichrist is coming and already many such Antichrists have appeared. Ito point nagtuturo ng false doctrines. Uh, from this we know that the last hour has come. These people left our churches, but they never really belonged with us. Otherwise, they would have stayed with us. When they left, it proved that they did not belong with us. So, sinasabi ko lang po ito kasi minsan po may mga umaalis sa simbahan tapos nalulungkot po yung kapastoran nalulungkot yung mga church leaders. Sinasabi ng Panginoon dito, no, they are not really with us in the first place. Parang bumisita lang po sila. At ang huli pong gusto kong i-share sa inyo is Colossians chapter 3, verse 1 to 4, NLT version. Sabi po nito, Since you have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven. Well, you are here on this earth, where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Think about the things of heaven, not the things of the earth, or the, of earth. For you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. And when Christ, who is your life, is revealed to the whole world, you will share in all His glory. And may the Lord add power to the reading of His mighty word. So, Napaka totoo po at napaka makapangyarihan. Ang realidad ng langit ay maari natin maranasan sa mundong ito. Naalala ko nga po ang ano no, ang pinagdaanan ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. So he was crucified on the cross, he died for us, no? Ang pagkaka-crucify po sa kanya ito po ay isang form ng punishment para sa isang karumaldumol na kriminal at hindi siya kriminal, wala siyang ginawang masama, wala siyang ginawang kasalanan. Ngunit kailangan niyang pagdaanan yun para tayo po ay maging malaya, para ang kapangyarihan ng kasalanan ay mabasag sa ating buhay at tayo ay maging malaya. At maintindihan natin ano ba ang realidad ng langit at kung matitikman ba natin ang langit habang nasa mundo tayo dahil po yun sa krus ng kalbaryo nagkaroon tayo ng dahilan na mabuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. At kung mamumuhay po tayo ayon sa kalooban ng Panginoon, ang sarap matikman ng kapayapaan at pag-ibig ng Diyos. Ang sarap matikman kahit ano paminsan-minsan o sa level ng na nananalangin ka, ano nga ba talaga ang mararanasan natin sa kalangitan? At dahil alam ng Panginoon na kailangan natin maunawaan yan, tinawag niya si ano nun, no, si John the Beloved, John the Disciple, the one who wrote the book of John, at sinulat niya ang Revelation. So kung interesado po kayong alamin, ano nga ba ang kabilang buhay, I would encourage you to read the book of Revelation. Let us bow down our heads and close our eyes sa oras po na ito. Hayaan po natin ang kapangyarihan ng Panginoon ang pumasa atin. Sa mga nagnanais na maging sigurado sa kanilang patutunguan sa kabilang buhay, inaanyayahan ko po kayo sa oras na ito. You know, I would like to encourage you to be with us and to pray with us. So if you would like to receive Jesus as Lord and Savior para ikaw ay magkaroon ng uh, you know, access to heaven, this is the perfect opportunity. the only way to go to heaven is to pray. And to pray this prayer. At long step, po, step number one, ihingi natin tawad ng tawad ang ating kasalanan. Lahat po nang naaalala nating kasalanan, ihingi po ng tawad sa ating mga. Sabi. Sabi ng Diyos, kapag tayo ay totoong humingi ng tawad, meron tayong repentant heart. Handa natin talikuran ang ating mga kasalanan kapatawarin niya ang lahat ng kasalanan ng ating. Pangalawang step po, ka kay Jesus na ating Diyos sa at tagapagligtas dahil sa Kanya, tayo ay makakaasa na tayo ay pupunta sa kalangitan at mararanasan natin ang kalangitan sa mundong ito dahil sa krus ng Kalbaryo, dahil siya ang ating Diyos at tagapagligtas. At ang pinaka-importanting step, kailangan niyo pong ulitin ang panalangin nito. So repeat after me this prayer. Jesus, please be my Lord. Please be my Savior. Please allow me to live the purpose na gusto mo sa buhay kong ito. Hayaan niyo na magkaroon ako ng puso para sa iyo. Para maranasan ko kahit pa unti-unti. Ano nga ba ang kabilang buhay? Ano nga ba ang liwanag na madadala nito sa aking mundo? At paano ko may pamumuhay ang aking nalalabing panahon para sa'yo at para sa kapwa ko? ang damingat. Kung kayo po ay nanalangin mula sa puso at talagang mahiraranasan nyo ang pagbabago pagkatapos po ng pangitagap nyo kay Jesus bilang Diyos at napagdigtas. Sigurado na po nasa Panginoon na kanyang pangako na ang kaluluwa mo ay pupunta sa langit kapag namatay ka physically. Your spirit will go to heaven. Sa mga kapatiran ko na nalunod sa na kasalanan. Sa mga kapatiran ko na nakalimutan ang kanilang citizenship is in heaven. Na nakalimutan na mabuhay restore for themselves treasures in heaven that you have forgotten your eternal purpose. Pwede kang lumaya sa oras na ito. Lumapit ka sa Panginoon. Kung ang iyong panahon ay binubuhos mo sa mga bagay na walang kwenta at alam mo nagbibigay sa iyo ng pighati, malika ka na Panginoon. Hindi pa huli ang lahat. Kung alam mo na ikaw ay nalayo sa Panginoon at nakalimutan mo na ang kanyang pagpapala, nakalimutan mo na ang kanyang pag-ibig, bumalik ka sa kanya. May you experience godly sorrow today leading towards true repentance so that you may be free. Walang mawawala sa iyo kung hindi ang kasalanan mo. Hindi na mawawala mawawala ang hirap, mawawala ang mga gabi, o mahinin ang mga gabi na hindi ka makatulog. Agam-agam ka, galit ka, dali kang mairita, pinipilit mo yung gusto mo, at nalulungkot ka pag hindi nangyari yung mga nais mo yan. Kapatid, hinto mo yan. Alam mong mali. Alam mong mali. Alam ang karanasan mo ay mga bagay na hindi ito maging malay. Come to the Lord right now. Lumapit ka sa Kanya at tanggapin mo ang kalayaan mula sa Ask po ay panalangin ng lahat ng mga nanonood ng video na ito. Panginoon, magpakilala ka po sa bawat tao. Nanonood, Panginoon, ang mensaheng ito. Magpakilala ka po sa kanila. Ipadaanan, iparanas mo sa kanila. Let them experience, Heavenly Father, your love today. Let them experience, Lord God, your healing. Let them experience yung kapayapaan at kagalakan ng mula sa iyo. Let them experience right now yung kapangyarihan mo, yung grasya mo, Panginoon. even now, habang narinig nila ang panalangin nito, alam ko po, Panginoon, na gumaga ang tingin ng pakiramdam, nawawala, Panginoon, yung higat ng kanilang dibat ng damdamin, at nawawal Panginoon ang buot, ang galit nila, ang pagiging irritable nila at sa ibang mga kasama namin, Panginoon, na nanonood ng mensaheng ito, kayo ay pinapagaling ng Panginoon sa inyong maramdaman physical, emotional, relasyonal, intelektual. Ang Panginoon, ang Panginoon natin na nagbibigay ng healing. It is Jehovah. He is the great night to experience God today like Father, we give you all the glory, we give you all the honor, power.